na ang pinakahuling update ng To Go Travel Passenger Acceptance Metrics as of December 9, 2020. Bago kayo sa aking channel, please click subscribe button, the bell icon, get to like, comment, and share if nagustuhan niyo ang aking video. Narito na ang mga travel updates and requirements para sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. So, ang Manila to Cagayan na LSI are allowed to travel and also mga, yung mga APOR at saka OFW ay allowed din po sila mag-travel from Manila to Cagayan de Oro. Ang mga requirements na kailangan nilang dadalhin sa PRI ay mga basic requirements katulad ng medical certificate from RHU or City Health Office at saka travel authority from PNP So pumunta lang po kayo sa mga, sa PNP sa COVID shield para kumuha kayo ng mga travel authority Yung papuntang kagayan to Bacolod naman, allowed naman po ang mga LSI except for those bound to Municipality of Ilog, Sagay City, and Lacorlota Lacor City. Yung namang papuntang Punta Vedra, Himalayan, Victorias, Calatrava, at Kawayan ay hindi po pwedeng mag-travel or hindi po tatanggapin ng mga LGU ang mga LSI na papuntang mga lugar na nabanggit. Ang mga apur naman ay pwede po silang bumiyahi kaya lang they need a negative RT-PCR test and it should be released within 3 days prior to entry in the port. Same also sa mga OFW. Allowed sila mag-travel Aside sa mga basic requirements katulad ng medical certificate at travel authority, meron din silang uh, kasamang negative RT-PCR test, notice of coordination from the receiving LGU, and registration in s-pass.ph. Para naman sa kagayan to ILO-ILO, um, po pwedeng bunyahe ang mga LSI patungong kaloya, hamtik, ispa, Istansya, saplan, pilar, duenas, Ivisan, maayon, malay. Para naman sa mga lugar na hindi nabanggit, pwede po silang bumiyahi. <laughs> pwede po ang uh, mga LSI, pwede pong bumiyahi. Patungo sa mga lugar na hindi nabanggit, magdala lang po sila ng mga uh, medical certificate and travel authority at saka notice of coordination from the receiving LGU and they also need to register in s -PAS, PAS .PH. Ang mga APOR at saka uh, OFW ay allowed. Ang mga OFW ay kailangan din ng RT PCR test negative result. And it should be released at least three days before travel. So, makikita natin dito sa sheet na ito na ang mga pasahero na nanggaling Bacolod to Cagayan are allowed to travel. Pati ang mga Bacolod to Iloilo, Iloilo to Cagayan, Cagayan to Manila, Iloilo to Manila, Bacolod to Manila. LSI R r uh, person or ROF or APOR at saka uh, o, ROF or Overseas Filipinos are also allowed to travel. Yung Bacolod to Iloilo, kailangan ng po sila na madala ng aside from medical certificate and travel authority, ay kailangan sila ng notice of coordination from the receiving LGU. So, para lang po yan sa Bacolod to Iloilo. Dito naman po tayo sa Manila to Dumaguete. Ang mga LSI are allowed except yung mga pasahero na papuntang municipality of ilo from december 20 to january 3 ay hindi po sila tatanggapin at yung papuntang kawayan from december 20 to january 3 2021 so aside sa mga or sa ibang pasahero na papuntang other municipalities and cities our municipalities of dumagiti pa kailangan lang po nila ng medical certificate and travel authority at saka LGU acceptance letter. So they also, they also need to coordinate with the Dumaguete Tourism Office for inclusion in the list of allowed passengers. So they need to contact uh, Dumaguete Tourism Office. Para naman sa mga APOR at OFW, Kailangan po nila ng LGU acceptance letter, coordination with Dumaguete Tourism Office for inclusion in the list of allowed passenger. Ang mga OFW, kailangan po sila magpatest ng RT-PCR at kailangan po na negative ang kanilang test. So ang mga pasahero papuntang Zamboanga to Dumaguete City They are allowed to travel except They are allowed to travel except for uh, municipality of Ilog from December 20 to January 3, 2021 ay hindi po uh, sila pwedeng tatanggapin doon. At saka yung papunta naman kawayan from December 20 to January 3 ay hindi po pwede. Para naman sa mga pasahero na ang ibang um, municipality of Dumaguete City ay pinapayagan naman sila na mag-travel. Magdala lang po sila ng medical certificate, travel authority from PNP at LGU acceptance letter. At kailangan din po sila na mag-coordinate sa Dumagiti Tourism Office. So dito naman po tayo sa Manila to Zamboanga. Ang mga LSI are only allowed if they have a negative RT-PCR test result with 5 with 5-day validity from the date of swab including Tawi-Tawi, Basilanan, Hulu-Bound. Aside sa mga requirements na medical certificate from City Health Office and Travel Authority, ay kailangan din nila ng coordination pass from Sambuanga City Tourism Office. Ama mga apor naman ay allowed for Sulu as final destination. Allowed in po ang mga medical practitioners, AFP and PNP, and other authorized agencies. For non residents of Sulu, host on official travel and staying for a limited number of days, ay kailangan po sila ng, kailangan po nila ng negative RT PCR test result of not less than 5 days from date of travel. ang mga OFW naman ay allowed for Manila to Zamboanga, Dadalhin nila ang medical certificate and travel authority. Para naman sa mga sa Dumaguete to Zamboanga, Para naman sa Dumaguete to Zamboanga, ang mga LSI ay kailangan din ng negative RT-PCR test result with 5D valid validity from the date of swab. Samantalang ang mga LSI na patungong Dumaguete to Manila, Zamboanga to Manila, Manila to Cebu, and Cebu to Manila, are allowed naman po sila na mag-travel as long as magdala sila ng mga requirements na travel authority from PNP and medical certificate from city health office. Para naman sa Cebu Interports or ang mga pasahero na nanggaling Cebu o papuntang other um, cities except Manila, Allowed naman poosila travel except for passengers bound to Zamboanga or Zamboanga City, including Tawi-Tawi, Basilan, and Hulo, from October 26 until further notice. Allowed lang po sila travel if my negative test result ng RT-PCR tests. And it should be released within 5 days from the date of swab. Para naman sa Manila to Cagayan, Cagayan to Manila, Manila to Butuan, Butuan to Manila, Manila to Iligan, and Iligan to Manila. Allowed naman po ang mga LSI, APORS, at mga OFW na mag-travel. Patungo sa mga lugar na nabanggit, kailangan lang nila ng medical certificate from City Health Office at Travel Authority from PNP. Ang mga pasahero na papuntang Manila to Iligan at yung nanggaling Iligan to Manila ay kailangan po nila ng letter of acceptance from the receiving LGU. So you need to contact yung LGU na patutunguhan nyo para po sa letter of acceptance. Para naman po sa mga pasahero na papuntang Manila to Zamis, allowed naman po sila na mag-travel yung mga LSI, APORS, at OFW. Ang dadalhin nila ay medical certificate from City Health Office and Travel Authority from PNP. Para naman sa mga patungong Zamboanga, including Tawi-Tawi, Basilan, and Holo, Para naman sa mga pasahero na papuntang Zamboanga, including Tawi-Tawi, Basilan, and Hulo, ay hindi pa po sila pwedeng mag-travel. Yung mga pasahero na papuntang Osamis, pa nanggaling sa Manila, kailangan po nila ng letter of acceptance from receiving LGU. Para naman po sa Osamis to Manila, ang... Mga requirements na kailangan ay medical certificate from city health office and travel authority from PNP. Para naman po sa Batangas to Katiklan. May travel restriction po ang mga LSI na nanggaling Batangas to Katiklan. Hindi po allowed na mag-travel yung papuntang Kaluya, Hamtik, Istansya, Saplan, Pilar, Duenas, Ibisan, Maayon at Malay. So, kailangan po sila na uh, mag-coordinate sa kanilang mga LGU or receiving LGU para malaman kung kailan sila papayagan na mag-travel patungong sa mga lugar na namagit. Ang mga upper at OFW naman ay kailangan sila na mag-present ng negative test result ng RT or swab test. Para naman po sa mga pasahero na papuntang Batangas na nanggaling sa Katiklan, yung mga Pasayron, Batangas to Rojas, Rojas to Batangas, Manila to Coron, at Coron to Manila, they are allowed to travel. Kailangan po nila ng notice of coordination or acceptance letter from the receiving LGU. Kailangan din nila magdala ng medical certificate and travel authority from PNP. Para naman sa Manila to Puerto Princesa, Puerto Princesa to Manila, Coron to Puerto Princesa, and Puerto Princesa to Kolon or Coron, kailangan po nila ng medical certificate and travel authority from PNP. Yung mga APOR naman, kailangan nila ng negative RT-PCR test para sa mga pasahero na papunta ang Puerto Princesa na nanggaling Palawan, I mean Manila. Additional requirement for Puerto Princesa to Coron is a um, certificate of acceptance and endorsement from EOC Coron and endorsement from EOC Buzwanga. So that's it for now. Thank you so much for watching. And if you have any questions or recommendations, please comment down below. And don't forget to subscribe and share this video to your friends. Bye!